Ito ang 2022 Ford Ranger Raptor 2.0 liter bi-turbo 4x4 automatic. Ang Raptor ay may 5 pagpipilian na color. Siyempre, unang-una na dyan, etong unit na i-review natin. Ang True Red, Arctic White, Performance Blue, Concord Gray, and Absolute Black. Sa harap, ang Ford Ranger Raptor ay may rain-sensing wipers na nag-automatic gumagana kapag umuulan. Ito ay naka-LED headlamps kaya naman tipid pero mas malakas ang liwanag niya. At dahil naka-projector type ang headlamps kaya naman mas focus at hindi sabog ang ilaw niya. Kaya napaka-convenient nito sa makakasalubong natin. At syempre, napaka-safe nito para sa atin. Ang front grille ay meron pa ring FORD na malaki sa harapan. Yun, ayos. Kitang-kita na Ford ang dala kong pick-up. At syempre, LED rin ang front fog lamps. Magagamit natin ang fog lamps sa mga sobrang dilim na area at lalo na kapag umuulan ng malakas. At hindi ka mangangamba na idaan sa mga horizontal plane ang Ford Raptor dahil meron itong 32.5 degrees approach angle. At kahit tumalbog-talbog ka dahil napadaan ka sa mga lubak-lubak, ay promise hindi sasakit ang ulo mo dahil meron itong 2.5 inch Fox Racing shocks. Kaya naman kahit pickup ito, maganda pa rin ang ride. Meron din itong 2 black toe hooks sa harap. Pagdating naman sa under the hood, ang engine nito ay 2.0 liter bi-turbo diesel. Meron itong 1,996cc na displacement. May maximum power na 213 PS at 3,750 RPM. At ang torque ay 500 Nm at 1,750 to 2,000 RPM. Ang transmission ay 10-speed automatic with paddle shifter. At syempre, hindi ka mahihirapan dito na buksan at ibaba ang hood. Sobrang dali dahil ito ay naka-hydraulic hood lip strut. Sa side, meron itong 17-inch alloy wheels at 33-inch all-terrain Goodrich tires. Meron na itong fender flares and mudguards. Nakakatulong ang mudguards para mabawasan ang mga talsik ng putik sa katawan ng sasakyan. Ang front suspension nito ay aluminum double wishbone with Fox Racing shocks with internal bypass, dampers, and anti-roll bar. At ang rear suspension ay coil-over shock with Fox Racing shocks with internal bypass, reservoir, dampers, and watch link. Meron na rin itong locking rear differential at ang front and rear brakes nito ay ventilated large disc. Sa side mirror naman, ito ay naka-power folding na. Power adjustable, meron ding side turn indicators at syempre, meron ding LED paddle lamps. Mapunta naman po tayo sa fuel tank ng Raptor. Tulad po ng dati, madali lang pong buksan ito. Basta naka-unlock po yung door natin, pipindutin lang po ito ng gasoline boy, then mag-o-open na. Pwede na po niyang lagyan. Hindi po ito mau-open kapag nakalock po yung door natin. Kaya safe po yan. Ang Ford Ranger Raptor ay may 283mm ground clearance. Kaya naman pwede mo itong idaan sa mga curb or sa mga kalsada na hindi pantay. At ang maganda pa dito is meron itong 850mm water wading depth kaya hindi ka mangangamba na isugo dito sa baha. Wow, ganda ng interior. Pagdating naman sa seats ng Raptor, ito ay naka 8-way power adjust driver seat. Ito ay naka leather seat na rin and merong Raptor accent. Sa passenger side naman, ito ay naka manual adjust passenger seat. At syempre, may unique design pa rin ang scuff plate ni Raptor. Pag-usapan naman natin ang control sa ilaw. Ito ang front and rear fog lamps control. Ito naman ang park light, headlamp. Ito naman po ang auto headlamp. Kapag ang control natin ay nasa auto headlamp, automatic po na mag-on ang headlamp natin. Once na padaan tayo sa tunnel or sa madidilim na area or kapag inabot po tayo ng gabi sa kalsada. Ito naman po yung headlamp leveling natin, yung cluster brightness at syempre yung button po para sa cargo light.
Ito naman po yung control para sa side mirrors. Ito yung power folding and ito naman po yung power adjust. Ito naman ang center console ng Raptor. Pwede siyang armrest and meron siyang dalawang layer. At syempre may 2 cup holders dito sa gitna. Ito naman ang control para sa 4x4 settings. Ito naman ang switch para sa traction control, locking rear differential at hill descent control. At dahil mahalaga sa atin na hindi malobat ang cellphone natin at iba pang gadget na dala natin, meron itong dalawang USB port and 1 12V power outlet. Dito pa lang yan sa harap. Kung gusto naman natin ng magkaibang temperature, aba, tamang-tama sa atin ang dual zone automatic air conditioning ng Raptor na ito. Ito naman ang nabago dito sa 2022 year model ng Raptor. Nawala na po ang CD slot or CD player kasi karamihan sa atin ay nasa cellphone na natin ang mga favorite nating music. At dahil may Bluetooth with phone audio streaming itong Raptor at may Sync 3 with voice activated controls pa, kaya naman mapapatugtog natin ang mga favorite nating music in just one command. Wow, ang convenient naman nun. Bukod pa dyan, may Apple CarPlay na Android Auto ito, kaya naman mas may enjoy mo ang 8-inch color touchscreen ng Raptor na to. At hindi ka na maliligaw dahil mayroong navigation system ito. Sabihin mo lang ang area at lalabas na ito sa navigation system. Sigurado rin ako na ma-enjoy mo ang music trip mo dahil meron itong 6 speakers. Ganda ng dashboard. Tulad ng dati, ito ay naka-electrochromic rear view mirror pa rin. Kaya naman, hindi ka masisilaw kahit naka-high beam yung nasa likod mo. At kung sakali naman na gusto mo magpa-connect ng dashcam, ay ready dyan ang windscreen mounted USB port natin. Wow, ayos. Ito naman para sa liwanag na hanap natin. Buksan mo na ang cabin light na ito. Yun, lumiwanag ang mundo ko. Tignan naman natin ang eyeglass compartment ng Raptor. Aba, malaki, kasyang-kasya kahit anong size ng eyeglass mo. Sana all malaki. Sa sun visors naman, diver and passenger is parehong merong vanity mirror and cover. Sa steering wheel naman, ito ay naka-multifunction steering wheel with leather wrap with contrast stitching na. At mas may enjoy mo ang long drive mo pag ginamit mo pa ang cruise control nito at nandito lang to sa may left side ng steering wheel natin. At alam mo ba na hindi lang design ang red centering strip na ito? Dahil nakakatulong ito para mabilis mong ma-monitor ang tire direction mo when drifting and cornering. At madali mo ring makikita ano man ang nangyayari sa unit mo dahil sa dual color 4.2 cluster screens ng Raptor na ito. Meron din itong mga cup holders and bottle holders sa lahat ng door sides. At ang mga armrest sa left and right, sobrang comfortable. Naka-power windows and syempre naka-power door lock rin po ang ating Raptor. Ito ay tilt adjust steering wheel and andito naman po sa side na to ang paddle shifters. At ito naman ang switch para sa lane keeping aid. At napakadali nating i-start ang engine dahil ito ay naka-push start-stop engine pa rin. Pagdating naman sa second row, ito ay nagkaroon na ulit ng matting. Nawala kasi ito sa 2021 year model. Meron pa rin itong 230 volt inverter and 12 volt socket dito sa rear console. Yan, meron pa rin itong center armrest and 2 cup holders. Fold up function pa rin siya. Pagdating naman sa ilalim ng second row seats, is meron siyang dalawang lagayan. Pwede kang maglagay ng kahit anong bagay na kasya po dito.
At dito naman sa likod ng sandalan natin sa second row seats is nandito nakalagay ang jack, tire wrench at early warning device. And syempre pwede ka pang maglagay ng iba pang tools na kasya dito po or gamit. Pagdating naman sa likod, tulad ng dati, ito ay meron pa ring 4-eye rear sensor at sinamahan pa ng rear view camera, kaya naman sobrang kampante at napakadali sa iyong makapag-park. And of course, andito pa rin ang ating tailgate lock. At tulad ng dati, napakadali pa rin po sa atin buksan ng tailgate dahil meron pa rin itong tailgate lift assist. Syempre, napakalinis pa rin tignan ng ating cargo bed dahil may bed liner ito. At kung kailangan pa rin natin ng saksakan dito ay wag po kayong mag-alala kasi andito pa rin ang auxiliary 12V power outlet natin. At kung kinakailangan naman nating talian ang mga bagay na ilalagay natin dito sa likod para hindi matumba or gumewang-gewang, ay wag po kayong mag-alala kasi andito pa rin ang ating inner tie down sa lahat ng sides po. Andito pa rin ang high mounted stop lamp with cargo light ng Raptor natin. Ayos, kitang-kita ako kahit nasa pangalawang sasakyan. Nasa ilalim pa rin po ng ating cargo bed ang ating spare tire. At talaga namang magiging feeling safe at secure ka dahil sa mga safety, security, and driver assistance ng Ford Ranger Raptor na ito. Meron itong pre-collision assist with pedestrian detection, lane keeping aid, driver alert system, terrain management system with 6 modes ha. Ito yung normal, sport, grass, gravel, mud, sand, rock, and baha. And meron itong cruise control, electronic stability control including rollover mitigations, ABS, EBD, and traction control. Meron din itong hill descent control, hill start assist, and syempre ang mic key. Meron din itong 6 airbags dito sa driver, front passenger, side, and curtain airbags. Syempre hindi rin mawawala ang parking sensors, rear view camera, and of course, ang volumetric burglar alarm system at ang child seat ay sa fixed anchorage points.